para masugpo ang sakit. Samantala, isang lolo ang nasawi sa sunog na sumiklam sa bahagi ng Jasmine Street, corner ng Pangasinan Street sa Barangay Guadalupe, Viejo, Makati City. Batay sa inisyal na ulat ng Bureau of Fire Makati, isang senior citizen din ay dinakbo sa ospital at may 2 sugatan. Pinatay na sa 8 pamilya apektado ng sunog. Simula kanina alas 12:40 ng tanghali, itinuloy ang sunog sa Isabela hanggang sa tuluyan na itong naapula alauna 54 ng hapon. Mahigit 800,000 piso naman ang halaga ng pinsala ng sunog sa mga ari-arian. Sa ngayon, bineberipika pa ng mga otoridad ang pinalapitan ng mga ang super balita sa hapon. CS700. Thank you.
tayo ng expressway freeway. Expressway, hindi siya freeway. May bayad eh. School service in Cabiao. Grabe, bilis na, no? Tangke na. Smoke belching.
Sisters, good afternoon. Ilike at i-share nyo na rin ho sa ating FB Live.